sali sa akin. Wala pa tayo mga class sa kaya yung dapat sa tournament, di ba? Oo, di ba? Ay, useful ka pa, pre? Useful. Ay, useful. Pensar pa? Para nakalaro.
Dapat ako. Nawas na tayo. Tapos umaga, dahil pa namin tinipix na problema. Tapos after lang nagtipix kami, kasama ko siya, was Lloyd. May kinakami solution sa akin. Kaya medyo hectic. Buwan ako yun. Kasi ano lang yung ginawa. Mag-expect kami. Tapos di ba nag-talk sa'yo? Nag-talk ko rin po nila. Oo, nag-talk ko. Dapat yun yung ano ko pala ako. Sabi ko pa po sa kanya, ako may pakalasan ko, tulog sa'yo na maaga. Uwi kami, 9, 9:30. Kaya 3:30 gising pa ako. 3:30 gising pa ako. Hindi ako makatulog. Oh my God. Ano po, sila na sila? Sorry. Headshot. Agaw mo na ng TikTok yan. Para meron magpatulong sa'yo, pagkano din yung ano, di ba? Coach Red. Okay, send nyo na! Be like water. Nagkukong po pala si Boss Les.